Isama pagpalang umaga sa inyong lahat mga bata, narito ako upang ihatid sa inyo ang ating panibagong aralin. Ang lesson natin sa araw na ito ay module 9, pasasalamat sa ginawang kabatihan ng kapwa. Ako nga pala si Teacher Pia. Don't forget to subscribe, like and share. Mabuhay! Bahagi ng ating pagkatao ang marunong magpahalaga sa mga taong nakagagawa sa atin ng kabutihan. Ngunit paano mo na ipapakita ang pagpapahalaga sa mga taong nagpakita sa iyo ng kabutihang-loob? Ang pasasalamat ba ay naipapahayag lang sa mga taong gumawa sa iyo ng kabutihan? Ano ang isang halimbawa ng kawala ng pasasalamat? Ano ang inaasahang matututunan sa araw na ito? Hayaan niyong basahin ko ang most essential learning competencies. A. Natutukoy ang mga biyayang natatanggap mula sa kabutihang loob ng kapwa at mga paraan ng pagpapakita ng pasasalamat. B. Nasusuri ang mga halimbawa o sitwasyon na nagpapakita ng kawalan nito. C. Napatutunayan na ang pagiging mapagpasalamat ay ang pagkilala na ang maraming bagay na napapasayo at malaking bahagi ng iyong pagkatao ay nagmula sa kapwa, na sa kahuli-hulihan ay biyaya ng Diyos. Ano nga ba ang pasasalamat? Ano nga ba ang pasasalamat? Ang pasasalamat sa salitang Ingles ay gratitude na nagmula sa salitang Latina gratus, gracia at gratis. Ang pasasalamat ay isang gawi o kilos na kailangan ng patuloy na pagsasagawa hanggang ito'y maging bertud. Ang pagpapasalamat ay gawi ng isang taong mapagpasalamat ang pagiging handa sa pagpapamalas ng pagpapahalaga sa taong gumawa sa kanya ng kabutihang loob. Ito rin ay ang pagkakaroon ng masigla at magiliw ng pakiramdam tungo sa taong gumawa ng kabutihan. Mungkahi ni Susan Jeffers ng may akda ng Practicing Daily Gratitude. Simula ng kasanayan sa pagsasabi ng pasasalamat kahit sampung beses sa bawat araw. Kung ito ay maging isang bertud, magiging madali para sa iyo na magkaroon ng pusong mapagpasalamat. Ayon naman kay Isaac, gratitude is the sign of noble souls. Sumasang ayon ba kayo dito mga bata? Ayon naman kay Santo Tomas de Aquino, may tatlong antas ng pasasalamat. Una, pagkilala sa kabutihan ginawa ng kapwa. Ikalawa, pagpapasalamat. At ang ikatlo ay pagbabayad sa kabutihan na ginawa ng kapwa sa abot ng makakaya. Ang pasasalamat ay isa sa mga pagpapahalaga ng mga Pilipino na ipapakita ito sa utang na loob nangyayari ang utang na loob sa panahong ginawan ka ng kabutihan ng iyong kapwa. Ito ay ang pagkilala at pagtugon sa kabutihan ginawa ng kapwa sa iyo lalo na sa oras ng matinding pangangailangan. Ayon kay Father Albert E. Alejo, S.J., ang utang na loob ay lumalalim kapag ang tumanggap ng biyaya o pabuya mula sa sino man ay nakadarama ng matinding pananagutang mahirap tumbasan lalo na sa panahon ng kagipitan. Ang pagtanaw sa mabuting kalooban ng ibang tao ay maaaring matumbasan ng pagganti rin ng mabuting kalooban sa iba pang tao bukod sa pinagkakautangan ng loob. Sa makatwid, ang pagpapakita ng pasasalamat ay hindi lamang sa taong pinagkakautangan ng loob. Maaaring ding ituon ang pasasalamat sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mabuting puso at paggawa ng mabuti sa ibang tao. Dahil sa naranasan mong kabutihan mula sa ibang tao, nagkakaroon ka rin ng paghahangad na ipakita ang kabutihang ito sa taong iba sa tumulong sa iyo. Alam natin na sa kulturang Pilipino, mayroong kanya-kanyang pamamaraan ng pasasalamat sa mga pagpapalang natatanggap ng komunidad. Isa-isahin nga natin. Sa mga Muslim, mayroong pagdiriwang na tinatawag na Sharif Kabunsuan. Ipinagdiriwang ito sa pamamagitan ng Kanduli, isang handaan ng pasasalamat. Ang Kanduli ay pasasalamat din sa bawat mabuting nagagawa ng kapatid na Muslim para sa kapwa. Sa Visayas naman, mayroong pagdiriwang tulad ng Ati-atihan at Dinagyang bilang pagkilala sa kabutihan ng Santo Niño, lalo na sa oras ng kagutuman at tagtuyot. Mayroon din sinadya sa halaran. isang pagpaparangal sa bilhin ng Immaculate Conception dahil sa mga biyayang natatanggap ng probinsya ng Capiz at siyudad ng Rojas. Sa Luzon naman, ilan lamang dito ay ang pahiyas. Isang pagdiriwang ng pasasalamat kay San Isidro Labrador para sa magandang ani. Ang bakaw naman ay para kay San Jose dahil sa magandang ani ng mais. Patunay ang mga ito na likas sa tao ang mapagpasalamat kahit saan mang lugar. Ang pagiging mapagpasalamat ay tanda ng isang taong puno ng biyaya isang pusong marunong magpahalaga sa mga magagandang biyayang natatanggap mula sa kapwa. Isang mahalagang bahagi ng pasasalamat ay ang pagpapakumbaba dahil kinikilala mo na hindi lahat ng mga magagandang nangyayari sa buhay mo ay dahil lamang sa sarili mong kakayahan o pagsisikap. Mahalaga na marunong kang magpakumbaba at Kilalanin mo na sa tulong ng ibang tao, ikaw ay naging matagumpay. Ang taong may pasasalamat ay marunong ding tumingin sa positibong bahagi ng buhay sa kabila ng mga pagsubok dahil alam niyang may mabuting Diyos na patuloy na gumagabay sa kanya. Nagiging daan upang maging malakas at pagkaroon ng pag-asa sa buhay at malampasan ang anumang pagsubok. Ang pasasalamat ay humuhubog sa emosyonal at espiritwal na pagkatao sa pamamagitan ng pagtuon sa mga pagpapalang na mula sa Diyos. Ngayon naman ay talakayin natin ang mga ilang paraan ng pagpapakita ng pasasalamat. Una, magkaroon ng ritual ng pasasalamat maaaring itong gawin sa pamamagitan ng refleksyon. Bawat araw, kahit ilang saglit ay isipin ng mga tao o mga bagay na pinasasalamatan mo. Ikalawa, magpadala ng liham pasasalamat sa mga taong nagpakita ng kabutihan o higit na nangangailangan ng iyong pasasalamat. Maaari itong simpleng liham, ngunit nagpaparamdam ng malalim na pasasalamat. Ikatlo, bigyan ng simpleng yakap o tapik sa balikat kung kinakailangan. Ito ay pagpapakita ng pagpapahalaga sa magandang ginawa nila sa iyo. Mahalaga na maipadama mo sa kanila ang iyong lubos na pasasalamat sa pamamagitan ng simpleng yakap o tapik sa balikat. Ikaapat, magpasalamat sa bawat araw. Sa bawat araw ng iyong pagising, mahalagang alisin sa isipan ang mga negatibong kaisipan bagkos isaisip ang kagandahan at layunin sa buhay. Harapin ang bawat araw sa pamamagitan ng pag-iisip ng mga biyayang natatanggap at ito ang magpapasigla sa iyo upang harapin ang bawat araw. Ikalima, ang pangungulekta ng mga quotations ay nakapagpapabuti sa pakiramdam. Marami tayong mga naririnig o nababasang mga quotations na nagpapabago sa ating kamalayan o nagpapaganda sa ating pakiramdam. Ikaanim, gumawa ng kabutihan sa kapwa ng hindi naghihintay ng anumang kapalit. Kung ikaw ay may bertud ng pasasalamat, nagagawa mong maging mga simpleng gawain na ikatutuwa ng ibang tao, tulad ng pagbukas ng pinto para sa kanila, pagbuhat sa kanilang mabibigat na dalahin, pagpulot ng mga nakakalat na papel sa daan, pagbigay ng kontribusyon sa mga kawang gawa at iba pa. Ikapito, magbigay ng munti o simpleng regalo. Isang simpleng regalo ngunit nagpapakita ng pag-alala sa taong gumawa sa iyo ng kabutihan ay tunay na nagbibigay ng kasiyahan. Ang mahalaga lamang dito ay bukal sa iyong puso ang pagbibigay. Ang pagpapakita ng pasasalamat kahit sa simpleng paraan ay nagdudulot ng kaligayahan sa taong pinagkakautangan mo ng loob. Kinikilala mo ang kanyang pagkatao na nag-alay ng tulong sa iyo lalala sa oras ng kagipitan. Ang pasasalamat ay isang espesyal na bertud dahil nagagampanan mo ang iyong moral na obligasyon. Kung may pagpapasalamat, mayroon ding kawalan ng pasasalamat o ingratitude. Ito ay masamang ugali na nakapagpapababa sa pagkatao ng isang individual. May tatlong antas ng kawalan ng pasasalamat. Una, ang hindi pagbabalik ng kabutihang loob sa kapwa sa abot ng makakaya. Pangalawa, ang pagtatago sa kabutihang ginawa ng kapwa. Ikatlo, na pinakamabigat sa lahat ay ang hindi pagkilala o pagkalimot sa kabutihang natanggap mula sa kapwa. Ang pagkalimot ay patunay ng hindi pagpapahalaga sa taong nagsakripisyo upang sa simpleng paraan na inaalay niya ay maging maganda ang iyong buhay. Sa kabila nito, kailangang maging malawak ang iyong kaisipan sa mga taong hindi marunong magpasalamat. Ang kawalan ng pasasalamat ay masasalamin sa entitlement mentality. Ano ba ito? Ano ba ang ibig sabihin ng entitlement mentality? Ang entitlement mentality ay isang paniniwala o pag-iisip na anumang inasam mo ay karapatan mo na dapat bigyan ng dagli ang pansin. Ang pagiging mapagpasalamat ay nakapagdudulot sa tao ng Una, nagpapataas ng halaga sa sarili. Ikalawa, nakatutulong upang malampasan ang paghihirap at masamang karanasan. Ikatlo, nagpapatibay ng moral na pagkatao. Ikaapat, tumutulong sa pagbuo ng samahan ng kapwa, pinapalakas ang mga kasalukuyang ugnayan at hinuhubog ang mga bagong ugnayan. Ikalima, pumipigil sa tao na maging maingitin sa iba. Ikaanim, hindi sumasang ayon sa negatibong emosyon. Ikapito, tumutulong upang hindi masanay sa pagkahilig sa mga material na bagay o sa kasiyahan. Tandaan, tunay ngang nakapagpapabago sa ugali at pananaw sa buhay ng taong marunong tumanaw ng utang na loob o magpasalamat sa biyaya o tulong na natatanggap. Na pagtutuunan niya ng pansin ang mga magagandang nararanasan na naging dahilan upang magpatuloy siya sa buhay dahil sa mga natamasang biyaya na maging kontento sa buhay napahahalagahan mo ang mga simpleng bagay na natatanggap bukod sa mga benepisyong maidudulot ng pasasalamat nagbibigay din ito ng kaligayahan sa ating buhay sanggunian 1 K 12 ESP 8 learning module quarter 3 and 4 2 clip art from google 3 pinterest from google